Guys, meron ditong Volvo E60 2001, ayaw mag-start dito. Yun yung problema, na stuck ng mga 5 buwan daw na hindi umandar. Ngayon, ang kwento, natuyuan daw ng gasolina sa tangke. Simula noon hindi na umandar. Tapos ito, chinik ko tong ito, chinik ko, may pressure naman siya sa injector. Yan, chinik ko yan, may pressure yan. Yun nga lang mahina. Tapos binaklas ko yung fuel pump. Yan, tinakpan ko na siya guys. Dito yung fuel pump, tinakpan ko na, nabaklas ko na. Alam niyo yung nangyari sa mga wire? Ito yung nangyari. Ayan o, tulo. Ayan o, ito yung floater nya. Pakita ko sa inyo yung itsura ng fuel pump. Ito yun o, grabe nangyari. Sa tagal, nabakbak na yung mga insulator. Hala, yung fuel pump naman niya. Ayan guys, durog yung delivery hose. Ayan o, yan putol. Ito yung delivery hose galing motor. Yan, putol. Oh. Singaw na yun. Kanina singaw na yun. Kaya mahina na yung pressure. Dahil marupok na siya, putol na. Ito yung sasalpak kong fuel pump. Bago yan. Hindi ko na ipapakita siguro yung pagsalpak kasi lubat na yung pump ko. Hindi kasi ako nakapagdala ng isang camera ko. Yan, umandar na. Yan yung unang andar guys, kung makikita nyo sobrang usok kasi nilagyan ko ng langis yung mga bore. So yan yung bagong fuel pump na sinalpak ko. By the way guys, pangalawa na pala ako mekanikong tumingin dito. Successful guys, successful, napaandar natin. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like and subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. At sa lahat ng mga viewers ng channel ko, maraming salamat. Thank you and see you on my next video.